So shoutout sa iyo, Agustin. Shout out Buslando. At saka shout out sa viewers ni Buslando dyan, si Udisa Caraso. Ayun, shoutout Shout out po. sa iyo, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayun, inaantay ka niya kasi gawa nga ng sinasabihan niya ako na nasaan na ba yung si yung lagi mong binablog na mabuhay ka hanggat gusto mo. At saka kay Ate Arlene na taga Parula, shout out sa iyo. Ayun, shoutout po. Good morning, good morning. 150 po sa kilo ng mga yellowfin tuna, no? Boss, good morning. Shout out. Kahit maulan, lumalaban tayo sa hamon ng buhay. So, ito po yung latagan po nila, no? Kahit na maulan, matataba pa rin po ang ating mga tahong at talaba, no? So, ito po yung talaba na matataba. Kumusta si Boy Bangus? Lumubog si Boy Bangus. May mga iso, malalim sa kanila. Atay ka na naman ngayon, Boy Bangus. Yari ka ngayon, solo plate ngayon to. Shoutout kay Boy Bangus. Oo. Sa tubig. Ayun. Nanguhuli ka pa ng bangus sa ilog. Mamaya, babalikan kita. Update lang muna natin yung mga presyon ng tilapia, no? Ito po yung mga tilapiyang Pampanga na buhay pa. Na sinasabi ng mga nakalipas na ating vlog, meron tayong manonood at masugid din, no? Na sinusubaybayin yung vlog ni Boss Lando. Sa kanila daw po ay mura yung mga tilapia. Tilapia raw po nila ay buhay na nabibili. Pangit daw po yung patay. Eh syempre kapag nasa palengke na, hindi ka naman humango ng mga tilapia na buhay, syempre patay na rin yung mahahango mo at yung po ay mga nakayelo. Paliwanag No? ko lang, Boss Lando. O sige, paliwanag mo nga. Kasi yung patay na sinasabi nyo, Batangas yun. Malayo biyahe, no? Kaya, syempre sa Batangas pa lang. Oo. Ngiyaluan na yun. Oo, tama. Sa Pampanga, meron tong yung oxygen. Oo. Sa truck, kaya malapit-lapit lang. Yung Batangas, malayo-layo. O, totoo yun kasi syempre kahit naman sa Ubando, ganun din, buhay naman yung nilalatag nila, di ba? Tapos sinahango lang talaga doon. Shout out po at basang-basa ka na dyan. Magkano kilo? 140 sa per kilo ng mga... Oo. So magaganda yung mga size ng bangus mo, no? Ano to? Hagunoy? Hagunoy Bulacan. So yun po, dito po 140 kay Ate Pam mo. Good morning, shout out po. Magkano per kilo ngayon ng espada? Oo. 200 ang per kilo. Dito sa tulingan mo? 200 pesos kilo. 200 din po ang per kilo. Tapos, ang galunggong mo magkano na ngayon? 220. So, 220 ang kilo, no? Alumahan? 220. O, 220 rin po yung mga per kilo, no? So, makikita nyo lang po siya dito sa... Good morning, good morning. So, nandito po tayo sa bayan po ng Malabon Fish Market at pinapakita ko lang po yung kailugan na ganito po yung sitwasyon, no? So, yan po yung mga gilid o dike na kapiraso na lang po at aabutin po ng tubig, no? So, nasa state of calamity po ang Malabon at Nabotas. So, yan po yung pumping station na naglalabas po ng tubig sa loob po ng Nabotas. So, mag-update tayo dito sa latagan ng mga isda o anumang klaseng seafoods na ating may update ngayon pong araw ng Biyernes. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, sa sitwasyon po ngayon dito, ganito po yung mga nakikita po natin, no, na mga bentahan po at mga latagan at sa bandang ibaba po ay napakalaki na ng tubig. So shout out sa iyo, Brian Flores. Shout out, good morning, good morning. So update na tayo sa kanilang mga latagan hanggat wala pang ulan na bumabagsak at update natin yung mga presyo ng kanilang seafoods na ibinebenta sa bayan po ng Malabon Fish Market o sa kahabaan po nito, no? So ito po, mga presyo ng mga shout out. Good morning. So presyo dito ng tilapia Batangas ay 120 na kilo. Nakita ko nga dito si Agustin Miraflores, shout out sa iyo. So, ang ganda ng mga hipon, no? Magkano presyo ng mga hipon ngayon? Ito sariwa, 360 lang. Kano? 360. 360. Napakataas ngayon ng hipon. So, stranded na sa probinsya, no? Hindi na pinabiyahe. Oo nga, dahil nga gawa nga ng habagat at bagyo na si Kaemong. Si Kadante lumabas na. Oo, lumabas na si Kadante. Si Kaemong naman ang pumasok at bumabayo ngayon sa Pangasinan, La Union at Ilocos, no, sa bandang norte.
So ito po, pakape naman. Shout out sa'yo, Agustin. Shout out Buslando. Merong naghahanap sa'yo na viewers natin. Ang sabi sa'yo, ganito. Nasaan na si mabuhay ka hanggat gusto mo? So ngayon siya, shout out tayo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ano pangalan Buslando? Hindi ko na na-trace eh. Shout out pala kay... So shout out sa'yo, Agustin. Shout out Buslando. At saka shout out sa viewers ni Buslando dyan, si Udisa Caraso. Ayun, shout out Shout po. out sa'yo, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayun, inaantay ka niya kasi gawa nga ng sinasabihan niya ako na nasaan na ba yung yung lagi mong binablog na mabuhay ka hanggat gusto mo. At saka kay Ate Arlene na taga Parula, shout out sa'yo. Ayun, shout out po. Good morning at maulan na panahon. Enjoy lang sa panonood. Ayun, enjoy lang sa panonood kay Boss Lando Explorer, no? So, nandito tayo at ayan na po, yung hindi natin inaasahan na bumabagsak na naman ng ulan. Ulan, nandiyan na naman Buslando. Oo, medyo maselan yung cellphone natin na ginagamit dito. Konting basa lang ay nagloloko na. So, shout out sa iyo, Odessa Caralos. At nakita na uli kami ng iyong favorite na vendor dito, si Agustin Miraflores. Shout out. So, wait lang ha. Tayo iikot muna. At ito na, bumabagsak na ang ulan. So, ayan yung mga presyo ng kanilang mga latagan po, no? Ng kanilang mga tilapia Batangas at mga hipon sa halagang 360 per kilo. Alright, so bumalik na tayo ulit. Kumuha tayo ng payong para hindi mabasa ang ating ginagamit sa pagbablog po dito sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga latagan po dito na mabibili, no? So, mga tilapia Batangas. Magkano po yung kilo ng tilapia? Ayun, 120 po sa per kilo ng kanilang latag po ng tilapia Batangas, no? So, yan pa lang po yung na-update natin. At tayo po ay pababa dito sa kahabaan po ng Malabon Fish Market. Yan muna kaya. Salamat po. Shout out sa iyo, Boss Ed Pompak. Shout out, good morning. Good morning, Don Ramon. Don Ramon ng Malabon Fish Market. Shout out. Ayun, shout out sa iyo, Boss Alex. Magandang umaga. At tayo ay nag-uulat ng balita sa kalagayan po dito sa Malabon Fish Market. So, wala talagang ahon tayo dito sa ibabaw ng tulay, no? Ang laki ng tubig doon. So, may mga bangka na ba ron? Ayun. So, ito po, yung mga per kilo dito ng mga pusit lumot ay 180 na kilo. Ayan po yung pusit lumot na mabibili po, no? So, ikot na tayo. Salamat, Boss Ed. Thank you. Boss Alex, shout out. Ayan, mga latagan po ng mga bangus. Pandaing at yellowfin tuna. Ayan, 140, 120. Yan ang masarap sa malamig na panahon. Hindi kailangan ng magkape. Oo, ng Alfonso para mas mainit sa katawan. So yan po, ng per kilo na mga bangus po natin dito ay 120 at 140. Etong tumpukan, 100 pesos. Ayan, no? Tapos mga yellowfin tuna, no, sa latagan po, ayan. So kaya po tayo nag-update at tingnan po natin yung sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market at napakarami pong mga nagbebentahan po ngayon dito ng mga seafood na mabibili, no. So hindi pa natin naiikot lahat, tinitingnan natin yung mga kanilang latag na atin pong i-update. Magkano kilo, Boss Alex, ng ano mo? 150 po sa kilo ng mga yellowfin tuna, no. Ayan. Salamat. Thank you, Boss Gerald. Shout out. Ito, mga pugita at bagsat. Magkano kilo, Lodi? 120 naman po sa kilo, no? Okay. So, maraming salamat. Tayo pa ay mag-update dito sa Malabon Fish Market. Tingnan natin yung mga sitwasyon po nila rito, no? So, marami pa rin kahit na maulan, marami pa rin sa ating mga kababayan na pupunta at namimili ng kanilang maiulam ngayong maulan na panahon, no? Boss, good morning. Shout out. Kahit maulan, lumalaban tayo sa hamon ng buhay. So, ito po yung latagan po nila, no? Kahit na maulan, matataba pa rin po ang ating mga tahong at talaba, no? So ito po yung talaba.
na matataba. Ay, shout out! So, ayan po, tahong 100 pesos. Ayun, 100 pesos pa rin po yung kanilang mga bentahan. At mga alimasag, alimango, ayan, yung mga latagan po nila. At meron po silang mga binibenta rin po mga sipit, no? Magkano alimango? 200 po ang kilo ng alimango, no? Ayan. Alimasag. Ganon din po, 200 ang mga kilo, no? So, bossing, salamat. Enjoy lang po. Thank you. So, dito tayo kay Boy Tilapia, ang mabagsik na kalaban ni Boy Putik at ni Boy Bangus. Nasa si Boy Bangus? Kamusta si Boy Bangus? Lumubog si Boy Bangus. May mga isong, malalim sa kanila. Ate ka na naman ngayon, Boy Bangus. Yari ka ngayon, solo plate ngayon to. Shoutout kay Boy Bangus. Oo. Sa tubig. Ayun. Nanguhuli ka pa ng bangus sa ilog. Mamaya, babalikan kita. Update lang muna natin yung mga presyon ng tilapia, no? Ito po yung mga tilapiyang Pampanga na buhay pa. Na sinasabi ng mga nakalipas na ating vlog, meron tayong manonood at masugid din, no? Na sinusubaybayin yung vlog ni Boss Lando. Sa kanila daw po ay mura yung mga tilapia. Tilapia raw po nila ay buhay na nabibili. Pangit daw po yung patay. Eh syempre kapag nasa palengke na, hindi ka naman humango ng mga tilapia na buhay, syempre patay na rin yung mahahango mo at yung po ay mga nakayelo. Paliwanag No? ko lang, Boss Lando. O sige, paliwanag mo nga. Kasi yung patay na sinasabi nyo, Batangas yun, malayo biyahe, no? Kaya, siyempre sa Batangas pa lang, Oo. ngiyaluan na yun. Oo, tama. Sa Pampanga, meron tong yung oxygen Oo. sa truck, kaya malapit-lapit lang. Yung Batangas, malayo-layo. Oo, totoo yun kasi syempre kahit naman sa Ubando, ganun din, buhay naman yung nilalatag nila, di ba? Tapos sinahango lang talaga doon. Kaso may Batangas naman na buhay na oxygen, kaso mas mahal. Oo. Kaysa sa patay. Kaya kahit ganun din, yung tilapia naman din, iluluto mo, di ba? O di mamamatay din yung tilapia. Dito, maya-maya, patay na to. Oo. Ayan po, 120 sa mga per kilo. Nawawala. At mura daw sa kanila kapag patay na yung tilapia. Kaya anin mo naman yung buhay, kung lulutuin mo naman sa kawali, di patay din siya at magiging laman tiyan na. Hindi kasi ang Pampangang patay kasi talagang mura. Ah. Mas mababa ang presyo niya kumpara sa Batangas. Oo, tama nga. Batangas kasi patay pero mataas ang presyo. Yun ang kaibahan niya. Ayun, Pares so- na silang masarap. Ayun, di ba? Pares lang masarap, no? Pares So, na tilapia. sa pag-iikot natin, makikita natin yung mga tagan at tumaob na ang kanilang mga gusto na yata mag-swimming ng mga bangus dito. Ayan, nakalatag na po sa ibaba at tumumba yung kanyang lamesa. So, lakad na tayo. Salamat sa iyo, El, na nakapagpaunla ka kay Boss Lando Explorer ng iyong mga paninda, no? Salamat. So, balikan natin mamaya si El at hahanapin muna natin si Boy Bangus. Baka nagsiswimming na doon eh. Kasama yung bangus niya. Kapon? mamaya balikan natin. So, dito naman po. Good morning, 130 po sa Tilapiang Batangas. 120 po sa maliliit. Yan po yung mga presyo, no? Ng kanilang mga latagan. Ayan, salamat po, Ate Sandra. Ayan po, yung mga 200 na kilo na mga pusit. Alright, so good morning sa iyo, shout out. So update lang tayo ng mga presyo ng kanilang latag, no? So binabaybay na po natin itong kahabaan po ng Malabon Fish Market. At marami pa rin sa ating mga kabayan ang mga namimili, no? So yan po yung mga bentahan po nila ng mga isda rito ng mga bangus at galunggong. Pogi, magkano galunggong mo? O, 200 kilo, 100 tumpok ng kanilang mga latagan dito ng galunggong, no? Na mabibili. So, meron din po dito na bangus ni Ate Pam. Ate Pam, shout out po at basang-basa ka na dyan. Magkano kilo? 140 sa per kilo na mga... Oo. So, magaganda yung mga size ng bangus mo, no? Ano to? Hagunoy? Hagunoy Bulacan. So yun po, dito po 140 kay Ate Pam, oh. Siya rin po yung nagbablog din po dito sa Malabon Fish Market na mapapanood nyo rin po sa YouTube channel. So yan po yung mga presyo ng kanyang mga latag po dito ng mga bangus pandaing. So yan po yung mga update natin sa kanilang mga lataga. May shoutout ka ba? Ayan, shoutout po. Good morning. Ayan, Vendor Mix Official, pa-support po natin, no, sa pagbablog niyo po dito sa Malabon Fish Market. So Ate Pam, babalik ako ha.
Salamat, thank you. So ayan. Yan naman po yung mga tumpukan po ng mga pusit, oh. Tumpok. So ito po yung mga latagan na atin po nakikita sa kanilang mga latag ng mga isda at 100 pesos sa mga tumpukan din po ng mga bangus, pandaing at mga 50 pesos na tumpok na mabibili rin po dito. So pababa na po tayo para sa ating mga update, para sa mga masugid natin manonood at mga silent viewers na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando. Ayan. Magkano range ang matambaka? 200 pesos. Yung mga tumpukan, 100 pesos yan. Eh, yung mga lumot, magkano? 200 piso na inyo pong mabibili, no? 200 pesos sa mga latagan po ng pusit, lumot. Salamat! Ayan, mga latagan po nila. Mga 50 pesos. Ayan, mga tawili sa halagang mga 50 pesos na kanilang bentahan. At 180 sa per kilo ng yellowfin tuna. So dito, mga tumpukan, ayan po. May mga tinda rin po dito, mga alumahan, ayan. Galunggong, tulingan, espada. Bossing, good morning, shout out po. Magkano per kilo ngayon ng espada? Oo. 200 ang per kilo. Dito sa tulingan mo? 200 pesos kilo. 200 din po ang per kilo. Tapos, ang galunggong mo, magkano na ngayon? 220, so 220 ang kilo, no? Alumahan? 220. O, 220 rin po yung mga per kilo, no? So, nakikita nyo lang po siya dito sa giliran po ng pag-akyat po ng tulay na nagbebenta rin po ng isda. Ito po laging kasama sa pagbablog ko dito. Lagi kong nadadaanan na magaganda yung mga latag niya po rito ng mga isda, oh. So, yun po yung mga update natin sa kanya mga presyo ng latagan. Bossing, thank you, salamat! Salamat. As tumpukan po, oh, nakakita na naman tayo ng mga tumpukan dito ng 100 pesos na mga tinumpok. Ayan. Yan po ay tinumpok na mga pusit. At ang per kilo ng lumot naman po natin ay 240 na kilo. So ganyan po yung mga latagan na atin pong binablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. At pababa na tayo doon at makikita natin yung kalsadahan na malaki ang tubig. So ito, 50 pesos na mga tumpok na mga tawilis. 120 sa mga mainit ulo, mainit. 120 sa mga tilapiyang Batangas, 100 pesos sa mga tumpok po ng bangus. Mainit ang ulo niya ngayon, mainit. Tapos sa mga latagan po dito, ayan, 180 po ang kilo. At mga isdang tiyabeta. Tiyabeta po natin ay yan po yung presyo, no? 100 pesos na tumpukan. 100 pesos. Alright? So, mga kababayan natin na gustong pumunta pero ganito po yung sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, Boy Bangus. Baka lumulutang ka na dyan at lumalangoy dito sa kahabaan ng F. Sevilla at saka ng Estrella Street sa Malabon Fish Market, no? So, ganito po yung sitwasyon ng baha at napakalaki pa rin po ng tubig. At hindi na po passable ang mga maliliit na sasakyan. So, nag-iingat po tayo. Shoutout sa iyo, Lodi. Good morning, good morning. So, ito po, no? Lusong tayo. Ayan, ayan po yung tubig, no? So, talampaang pa lang po ang aking ibinaba. Ayan. Pero ang tubig po doon hanggang binti, pero pag dumiko ka ng F. Sevilla, papuntang City Hall, hanggang tuhod po yung tubig. So, wag na po natin tangkain yung ating mga maliliit na ginagamit na sasakyan, kagaya lang po ng mga single na motor, dahil siguradong aabutin ang makina at pati tambucho. Kaya, wag na po natin subukan na dumaan po dito, no? So, medyo tumaas na ang pag-akyat po ng tubig dito po sa Malabon Fish Market. So, high tide po dito po sa bayan po ng Malabon.